So ayun mga guys, ito na yung naitanim natin na saging. Ayan. Saging saba. Ayan. Ito. Ayan. Tapos ito guyabano. At naitanim natin ito kahapon. So nandito yung isang guyabano mga guys, no. Ayan, guyabano. Tapos ito niyog. Naitanim natin itong niyog kahapon. Ayan. Ayan mga guys. Ayan. Tapos ito. Ayan. Tapos ayan. Ayan yung niyog mga guys. So marami yan mga guys. Doon, no. Tapos sa saging naman ito. Ito yung saging. So ayan. Ayan. So dire-diretso yan mga guys. Hanggang doon sa taas. Ayan. So ayan mga guys, marami yan. So yun lang mga guys at maraming salamat.